Dumalo ang mga kaanak at mga nagmamahal kay Telma Liza Cachero para sa huling misa na alay sa kanya na idinao sa St. Agustin of Hippo Parish Church sa Naguilian, La Union bago siya ihatid sa kanyang huling hantungan. Napuno ang pagdadalamhati sa puso ng mga dumalo sa misa. Dalangin na sana'y makamit ang hustisya para kay Telma Liza. Matatanda ang natagpuan ang bangkay ng dalaga sa isang bakanteng lote sa Barangay San Isidro sa nasabing bayan. Nasawi si Telma Liza dahil sa pananakal gamit ang ID lace at strap ng kanyang bag. Who will never stop shouting your name. Go now. Don't worry about us. I am here. I will take care of Papa. I will take care of the truth. Rest, my beautiful sister. Your fight is not my fight, and I will not fail you. Justice will prevail. Justice for Telma. Dinala sa sementeryo sa bayan ang abo ni Telma Liza. Mula simbahan hanggang sa sementeryo, nakiramay at umalalay ang Naguilian Police. Nagbigay din ng mensahe ang hepe ng pulisya na tiniyak ang pagkamit ng hustisya para kay Telma Liza. Tiniyak din ang kapayapaan at kaligtasan sa bayan. Hanlaan nga laban apo iti pamilya Cachero. Nadikat laban iti si bubuo nga Naguilian dati nga napasama ang krimen. Karkar na dito nga nangyari apo. Babayin mo't iti kaso apo at tultuloy apo nga umususan. Nakisimpatya rin ang Naguilian LGU. Dumalo ang ilang kinatawan ng Sangguniang Bayan sa libing ni Telma Liza. Resolution number 30, series of 2026, a resolution expressing the sincerest grief and condolences of the entire official dam and townspeople of Naguilian, La Union over the untimely demise of the late Telma Liza B. Cachero of Barangay San Isidro, vehemently condemning the act of violence and calling for swift justice. Naging emosyonal naman ang kanyang mga kaanak at nagmamahal sa kanya nang siya'y inilagak na sa kanyang huling hantungan. Masakit man pero kinakailangan nilang maging matatag para sa inilalabang hustisya para kay Telma Liza. Ano pa nakabalin ag-voluntary nga ag-surrender ta nagsigitin na namin dito kanyami isa lang ala makasari ta tikota nagsigit nga peso. Joan Punsoy, Balitang Solid North.